Canada. Good evening, Philippines. Duty ko ron. Sunday morning. Pasok ako. Alas 7 hanggang ano lang ngayon. Siguro hanggang alas 10 lang. So, ako yung pinakaunang tao. Madilim pa ang bowling alley. So, buksan natin yung ilaw. Ito yung mga ilaw sa bowling lanes. I-on natin yung lanes. 14 lanes. Kasi i-reset natin para malaman natin kung may sira o wala. Yun. I-reset ko yan isa-isa. Ito. Ayan. Tapos ito na namang isa. Dalawa. Hanggang doon 14 to lahat. Tapos na-reset ko na yung lahat na lahat na lanes. So i-off na natin. May bola. Malaki ang niya, crack. Kaya alisin na natin yan, Madilim dito, madilim. Nakatakot. Sukatin pa natin yung bola. Pero sure ko large to Ayun. Yan. Pag di siya lalampas dun sa large yan. Markahan natin ng L. Large. Tapos ilagay dun sa wala pa akong karton kaya dito muna.
alarm para dito sa likod. Security yan. So enter ko muna yung code ko. Medyo madilim pa. Alas 7:30 ng umaga. Kasi September, mag-October na, kaya padilim na ng padilim. Sa December, January, yan? Madilim pa, alas 7. Tapos tayo, maglinis sa lanes. Ito, linisin natin yung approach. Tapos na akong maglinis sa lanes. Daan tayo dito sa madilim na arcade. Pailawin natin ang arcade. Sobrang dilim. Pailawan na natin. Mag-aalas 8 na eh. Pailawan na natin. Ito yung susi. Tapos yung mga ilaw. Ito naman.
katakot. Upo muna tayo. Let's have a seat. Maya may darating na dyan sa counter. So ayun, daghang salamat sa mga ni-subscribe o mitanaw sa gamay nga video sa kinabuhi, sa buhay-buhay natin. Ingat, amping. God bless.